Sa patis. Yan. Patis. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng nilagang baboy at meron tayong extra sabaw. Meron tayong sawsawang patis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taging kapampangan. Manganta na po. Mga na po. Ayan. Ang unang subo natin, Bal. Masarap to. Uy, ayan. Sa patis. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Mga tam. Yaman. Siyempre may kanin kami. Kapali. Yan, kumusta po kayo? Namiss po namin kayo mga kapudibi. Yan. Patis. Namiss din namin ang baboy. Sobrang pahalingin. Hindi mga kapudibi. Ganito. Kung hindi kayo pamigbabi. Na. Puro kayong ulam eh. Sardinas. Ebon. Tuyo. Basta Pinoy almusal. Gulay, ampalaya. Nakam. Patis. Ay na pa may lulot ding larami. Green niya po. Sarap. Naman. Na? Ay, init.
Kainin natin gulay. Ang tamis ng ano. Mais. Mm-mm. Taba. Gulay. Sausaw namin. Kanyaman ay mayas na yun. Kanyaman ay mayas. Cheers, bar. Cheers. May kapag swimming na langan. Init, no? May kapag swimming na ko nga po. Ang kapudibing. Ang sarap magbabad sa ano. Sa swimming pool kayo sa dagat. Ha? Ayoko sa dagat ngayon. Bakit? Ay, oo nga. Hindi, ano lang yun. Hindi lang tayo ready nun, kaya... Hali, sobra ano kayo, mapali. Ah. Ano po kayo laging tubig, mga Kapo TV, ha? Ay, Diyos ko, sobrang init talaga. Grabe. Alayan kayang bubong yung dagat. Alayan tanaman. Diba? Yan o. Ay! Taba. Mais. Ano mo? Ayan. Habang kumakain si Bibi, magsa-shoutout ako. Maraming salamat. Okay, shoutout po kay Keisha Katage from
Barbasa Antique Visayas, Luisa Losada from Barangay Manggahan, Pitogo, Quezon, Baby Ann Lucasan from Bohol, Happy Calpo from Caribbean, St. Kitts and Nevis, Yael Reino, happy birthday po sa'yo. Belated happy birthday from San Mateo, Rizal, Jahasham Bautista, Flor Malaluhan from Italy, Joanna Mapalo, Alaga Babes Camagong, Merly Dichoso, Israel Bonto from Sipocot, Camarines Sur. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, ingat po kayo palagi. Inom po kayo laging tubig. Salamat po sa suporta. Tita Olivia, shoutout po ako. At kay Nanay Babe Kaluya, Nanay Shopa, Baby Alson, Catherine Bugay Sasama. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Makapudibis atin pong mitagan na dwaya mong gili. Tuloy kay po tane. Makapudibis ang gana kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. We love you, ma.